susunod. May ref ka ba sa bahay? O gusto mo bang pagkakitaan mo ang ref mo na yan sa pamamagitan ng isang negosyo? Well, maging Siomai King Community Franchisee ka na at magkaroon pa ng pagkakataong kumita sa Siomai King Sulit Packs. Sulit sa sarap, sulit pa sa kita. You've got goals. House goals, car goals, travel goals, kaya naman dapat income goals ka rin. Maging Siomai King Community Franchisee na at kumita sa Siomai King Sulit Packs. 140 pesos lang. 40 pieces na. Sulit sa sarap, sulit sa kita. Mapa breakfast, lunch, dinner, o kahit pa sa midnight snack,
Walang umay sa aking paboritong siomay. Siomay King!